4.7 IFM. Report! Ilang residente sa Sitio Guam Pantal, Dagupan City ang dumulog sa IFM News Dagupan ukol sa di umano'y umaalingasaw at umano'y hindi tinapos na konstruksyon ng drainage canal sa kanilang sitio. Ayon sa ilang residente, nakakaperwisyo naman ito sa kanila lalo na't posible umano itong magdala ng sakit sa mga ito. Rito tayo ngayon dito sa Barangay Pantal kung saan ito nga yung tinuturo nilang lugar na hindi pa umano natapos. Ayon kay Barangay Pantal Kagawad Owen Navarro, bago pa man gawin iyon ay mababang area na umano ito at kung kaya't hindi dumadaloy ang tubig. Dagdag pa niya, phase 1 pa lamang umano ang naaprobahang budget noon kaya't naantala. Ngunit tiniyak nito na ngayong taon ay may pagpapatuloy na ang konstruksyon. Nung ginawa po yun, po ay talagang babang area na. So baha po yun, para stagnant na yung baha doon. Ang ginawa po ng Barangay Pantal, alat po sila na yung available lamang po that time na magkaroon ng pathway with drainage system. Unfortunately po, yung budget po na yun ay pang phase 1. So they were told po na by January of 2025 po, new fiscal year, so magkakaroon po ng new budget. Sinigurado po namin na yun po ay matutuloy. Bagamat may mga reklamo, hinihikayat din ito ang kanilang mga residente sa adhikain ng lungsod dahil ito umano ay isang shared responsibility. Pagdating po dun sa basura, siyempre po, ano po yan, shared responsibility po yan. Dapat yung mga residente din po doon, yung zones nila, tapat mo, linis mo. Nananawagan kami na sanay magtulungan ang barangay at yung mga residente po ng sitio na yon, which is Pantal, Guam. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.